Ayan mga ka-dragon, nagbabalik ng Madonna. Nagbabalik ng Dragon Ball. Welcome back. Ang mga dragona nagsibalik na. Ang kanyang Sabay na emergency. Saan yung ikon natin ang phone? Dala ko yung ito. Pero ako. Buti na lang nagsasabay si Yang kay rap. Buti ka mo ikuan, hindi naman ko na siyang yung ngayon. Laro-laro ko sila ikuan. Buti nagsabay si Yang at Sarah. Hindi na una. Akala ko ano sabihin niya eh. Na nag-ano. Hindi kami nakatrabaho lahat eh. Matagal lang day off ko ah. Well, sabi ko, saan tinagayan, hindi na rin pupunta dito. Joke. Joke. Hindi na mo kahit papanawan. Hindi na kahit papanawan. Takataw na lingot na. Nanay, huwag ka magalis nanay. Ay, sarap at natakot din sana. Patutulog mo tayo. Nanay, makitabi ako dyan sa inyo. Hindi mo mga Dilim ba dyan? Ako na lang magpunta dyan sa iyo. Saan siya nakahiga? Doon sa isang papa. Gusto niya doon sa amin. Tabi sana kang kalsana eh. Ano mo danagan na mo? Baka nung Hug mo na sana eh para magmularya. Ginahag mo? What? Yan ang pang pa lang? Oo eh, para hindi mularya eh. Hindi mo na sisika. pangit. Bakit naman niya yun? Kasi Sige, mananang. Doon kayo ni Kwan. Oh, may log ka? Mananong kung dalawa kayo nagagano. Di ko mo nga ako, i-hotspot. Dalawa kayo nagagano. Sana makauwi na din sila Isa at Billy. Yan, nakauwi na rin po sila Ma'am Marna. Magkasabay po sila kagabi ng mga 12:25 mga ganun. Nagulat pa ako yung minabos. Parang tagtaga-init Kaputa ako ko eh. may nag ano. Ba't si Balong Video daw call. na naginip? Oo, sabi, ma, maglapit ka dito sa akin. Andyan na sila, kadami nila. Siguro yung doon sa may Andyan na yung mga tao. Sabi sa niya, Batangas siguro. sabi ko, Balaw, nandito ka na sa bahay, wala ka na sa barko. Sabi niya, hilahin niya ako. Ang nervous Yan, sila hello rin mga ni ka-dragon. Yan, kumusta kayong lahat? Ano nung Sa una? mga na-stranded dyan, ang daming stranded guys. Malakas ang alon lang. Sa Wala man naman. Batangas Fort. Nung, Grabe. nung nakalayo na siguro nag-chat siya. Tapos Makaalon. nararamdaman niya na. Ay, Sabi gachat din siya. Sa gitna. Sabi ko, oh, siya ang kachat ko kagabi. Maalo hindi nung niya papa papunta niya. sila. Mahangin Nakatulog siya noon, buti nakatulog siya. Baka kung hindi, baka ayaw niya nang magbalik. Kagabi hindi man maalon. Malaki yung kon kasi. Barko. Hindi masyadong At saka wala nang hangin kagabi. Hindi katulad ng isang gabi. Ulat na tambahan nila ano. Talagang kalakas ng yun siguro yung pag ano ng bagyo. Bagyong ano ba? Ikadanak ko man na direct well. Ito yung kay ate. Naperding to i-direct ni ko na man. Ako ay yung sibuyas lang. Yung mga sibuyas. Yan, hello po. Shout out po kay Sir Bruce Bambico. Yan, hello. Hello. Different ladies from Hawaii. Yan, Merry Christmas. Yan, thank you so much po. Ingat po kayo dyan. Happy holidays. Happy New Year. Sa ating mga viewers dyan sa Hawaii. Hawaii. Happy holiday. Pasko na pala ngayon. Hindi mo ramdam. Mamayang gabi, Kala ko mga Pasko kontranggan nila. na yun eh. No, baka maraming gusto na rin sa ulis. Nasa taniman pa nga yung iba. Mga bagong uwi. Wow, yung mga artista. Wala. Mga artista, hindi wala yung mga artista. Or, ay, yung nga pala. Hindi yun naman sabi sa ano. Ha? Yun naman ang sinasabi sa post. Oo, nababasa mga artista. Nababasa ko lang naman eh. Artista. Oo, Kaya, artista kaya, yun kaya ko daw. nalaman, hindi ko naman alam sana yun. Ano, kahit sa naman talaga. Nakauwi na ba lahat ng mga Ganun artista? Nakauwi na ba ang lahat ng mga Isang artista? linggo lang, hindi na, ano na, Kwan na. maguliwan. Aguli to. Good for what eh. Ayaw ko na dito. Siyempre galing sila sa syudad. Good for 1 week lang. Chararap lang. Hindi ka kaputi-puti. Ngayon ay, di mo na mawari. Para nag-abot ata yung puti mo na kuwan. Ako ko eh. Galing, Buwan ata. Isang araw ko pa lang. galing ka ng Manila pagdating mo dito sa pagdating mo sa probinsya, islang ka na.
Hindi pa marunong magsultap ng lead dog. Hindi ko na alam. Salted. Hindi ko na alam mag-salted ng red Wala dead. magsutok ng red daw. Tirit-tirit pa yung data. Di lang. Ngitang. Hindi ang ginagawa sabihin mo, hindi ang Hindi mo alam, ginasutok din na susukitin mo. ano lang yan. Kainin mo lahat kung di mo Pati yung yung hello, dalawa. DFL ladies from Santa Porac, Pampanga. Yan. Shout out kay Ma'am Mikaela. Hello Yan, hello po. po sa Pampanga. Sana'y mag-enjoy tayong lahat sa sa day. Enjoy natin yung Welcome ating back, bakasyon. Madonna from Yan, thank you so Marcelita. much. Yan, na-miss ko kayong lahat mga ka-dragon. Bakbakin natin yung vlog. Walang magpapahinga sa pamilyang ito. Yan, shout out din po kay Ma'am Marjorie Gonzaga. Yan. Merry Christmas po sa inyo lahat. Ayan, bumalik na si Madonna. Yan. Happy holidays po sa inyo. Hello po. Yan, shout out din kay Locos King na imbaga Pasko ayo amin from June and Eden of Colorado. Yan. Ako nakakabawi-bawi ng kuya. Parang ko pang kuya. Happy to see you, Madonna. From Ma'am Myrna Yuson. Yan, hello po Ma'am Myrna. Yan, hello miss po ko sa kayong lahat, ating mga 61 Kabata mo yan, ante. viewers. Nakaungar na yung mukha niya. Ano naman. Sana all. Nakaungat na naman. Kami hindi pa nakaungar. Nakaungar lang yung buhok. Lalo di. Day. Wow, makapuro ka. Makahawa sa tiligaya pagkatabi ko. Gawain. Di gawain. Hindi na, nagsamba kami ay. Yung mukha, nagsabay, magkatabi tayo. Mga kami nung Pati nagsama. ako Salamat. sabi nga lang, ganit kayo. Nakakit ka daw. Paano ko Nakaposisyonan na na ka na eh. may gamahoy pa. Ayan, mamaya ay magluluto, magkakain naman tayo. Nag-vlog kami dito sa bukid. Kaya bukas abangan nyo yung upload natin. Mayroon na kaming upload. Sa wakas, ilang araw. Mag-isang linggo na. Naubos na yata yung mga viewers natin, mga kadragon. Mga tulog, anong oras na baga? Lutong na tayo na. Wala kasi mag-alauna na. Kaya mga tulog na sila. Kami gising pa. Kami guys, magkakain pa ng maya-maya. And happy holidays nga pala sa Van Orden family kay Sir Robert at kay Ate Loida. Yan. Happy holidays po. At syempre kay... kila Gayong. Ay, hindi, ganito. Ay, isang Ma'am plano namin. Evelyn and Sir Dan. Kahapon, kung halimbawa may stranded kami sa Batangas, Kumaya kay Sir Willie. punta kami kay Sir Willie. Ay, may service man kayo. Sabi ko, ay, alam ko na daan ka kapag na-stranded tayo. Kila Sir Willie. Kung halimbawa ang biyahe natin, kon pa. Doon pa naman yata siya, no? Oo, nandiyan. Sabi ko, doon tayo kay Sir Willie. Sabi namin, O, isang chat mo lang yun. sabi ni, baka wala din siya kasama doon eh. May kasama siya, sabi ni Dan. Eh, nakasakay naman kami. Pero syempre, nahiya naman kami. Hindi naman namin gagawin yun, nakakahiya. Naman lang. Syempre, Pero sabi ko lang yun, pero hindi. Pero kung ano Pero kung, talaga, no ano, choice na. Oh, kasi may mga palakasan mo kon ng kami loob. kasama. Ano yan? Pwede rin talaga, pwede rin mo nun. Syempre kung papayag, hindi naman Ay, basta, kasama hindi nga naman pala yung yung pwede time yung dati na basta-basta. nagpunta tayo. Kala ko hindi. Yan, hello po kay Sir Eddie Pamintuan. Kumusta na kayo? Kumusta na kayong lahat? Happy holidays. Ay, nabasa mo na to pala. Sacramento, California. Kay Ma'am Melissa Diasis. Yan. Hello po, kapatid na Yan, Melissa. hello po sa ating kapatid na Melissa. Kung naman Kaya ba kasi yaabon? Naman makaturturugan guys. Naglayag po yaab. galing mo magsuyab. Di Hello po sa Balik yung ating mata mo. 67 viewers. Yung iba dyan, mga busy-busy siguro sila na po. magluto ng kanilang... Noche ano tawag? Buena. Noche Noche Buena. Buena na Kayo, nila kayo kaya. naman natin ay sa New Year. Sa Tiligaya, maganda kasi birthday Ako niya. para wala akong alam pa. Hindi ko sala. Pero wag ka, pag wala pag nagtungtong ng 30 yan, Masarap ang mga ano gusto na yan, biglang May pinadala na. Makita sa bahay ka mo. May pinadala Busy. si Rita pala ng kuwan. Agarudong, agudong.
Yung 2 days ganyan, oh. O, dinagdagan mo lang ng ganito. Walang 3 days anday. Ha? 1 days lang yun. 2 days ganyan, oh. 2 days. O shout out 1/4 naman sa days. kapatid ko sa lokal ng Motorano, Gimba, Nueva Ecija, kay Elmer Temperante yan. Shout out kay Elmer Temperante dyan sa Nueva Ecija. Yan. Hello po! Lokal ng Motorano. Naman tayo guys. Maan kami damdama guys. Kinumusta lang namin kayo at baka hindi nyo na kami kilala. Nagpasilip lang kami ng konti. Kaya maya mag Baka hindi nyo na kami kilala mga ka-dragon. At sa isang linggo yata silang din nakapag-upload. Jason, nilagay ang kanin. Mahirap na baka Ganda, te. magkakapanan O, tayo. pika-pika. Ay, Merry pika-pika. Christmas din DFL from Baras Rizal yan. Yan. Hello po kay Sir Bong Paredes from Baras Rizal yan. Happy holidays. Yan, hello Sir Bong Paredes. Magkaruba tayo dyan Hindi sa ka, hindi ka Moro. pinuntahan? Hindi, alam ko nasa ibang bansa yan eh. Parang nasa siya, Japan or Korea Tatatlo man tong plato. or Taiwan. Ayan, Meron din sa loob. Yan, meron pa sa loob. Saging! Nasa saging! Magbumukbang tayo. Para Happy holidays mga DFL from Merly Labarento. Yan. Happy Yan, holidays. happy holidays. Pasyal ka dito. Dito ka na mag-New Year. Baka Mas nandito masaya siya eh. dito. Wala. Wala, ginating ka ng tiligaya. Oh. Hindi niya makalimutan yung sinabi mo sa kanya. Yung ternuhan daw. Yung ternuhan niya daw. Yan. Shout out din kay Sir Salvador Flores. Yan, Merry Christmas sa inyong lahat. Yan. Happy holidays. din Happy po. holidays po. Kasi siya, ba man eh. May ganyan man. Yung Kay Sir Peter Duhay Lungsod. God bless all of you and family. Keep safe always. And O, yung napalayok na isa. Yan, hello po. Diyan tayo sa lapan. Yes po. shout out din kay Wala na ng tubig. Sir Ferdinand Pastor, Acosta. hindi apa ginanuman yung ay. Kanina pang luto. Hindi pa luto. At kay Jober from Washington State. Yan. Yan, Happy hello po. holidays. Ingat po kayo dyan. Yan, hello sa ating mga bagong ano, Bagong Happy pasok. holidays. bagong pasok at ganoon din sa ating mga bagong subscriber yan. Nakaano na tayo guys. Malapit-lapit na tayo sa Live 9. At ay na bro, kabil yung mutaplato amin ko. Ayun o, yung mga bate. Guys. Lagay ng gulay. Ano pag nasawa light na? May ginawa sa atin ang kanina. 15 minutes. Ayun o, may kalamansi. Sabay 15 minutes na. Nakita niya yun. Labay ko ng gulay eh. Yan, shout out po Sarap kay ng Sir tayo Romulo pa. Castro. Na, doon na lahat nakatinginan guys. Nagising na lang parang. Buti na lang sinakto ni Jay dito loob. Kaaga pa ako. Anong kun pa lang. Wala pa nga ilang minuto pa lang. 13:20 pa. Ayan. So, yung mga ka-dragon. Dapat dinurog ka doon. Kaya na ko. Kuwan. Ano yun? Very quick. Kwan, kaya na kwan. Kaya na ko. Kwan. Leche. Kwan daw. Tagal pa, inaalagaan ko pa yung kapatid namin na bunso na buntis masilan kasi mga 2026 pa daw siya mag-uwi. Ay, sa Ate Marley? Hmm. Baka si Kwan, si Giselle? Ay, sino yun? Yung bunso nila? Si Sally. Ano yung bunso nila? Si Sally, panganay nila ata yun. Di Mayra? Ha? Hindi. Mayroon nandito. Mayroon isa, di ba? Si Giselle. Hindi, mayroon pa. Kasi mahirap pala yung asawa ko po niya. Oo. Kala, sabi ko parang kamukha din nila Merlito. Yung Kapatid nila yun. kapatid pala nila yan. Happy holidays sa lahat ng ka-DFL always watching from Hawaii, from Gusenia Jimenez. kayo ng Yan. kanin Hello na- po, Ay, Ma'am yan, Gusenia hello po. Jimenez. Hello po. Sa Hawaii. Marami talaga tayong viewers dyan sa Hawaii. Oh, batiin niyo si Auntie Daisy, birthday niya kahapon. Yan. Happy, Belated happy birthday po, Auntie Daisy. birthday. Yan. Happy birthday happy po. birthday po. Sana ay nag-enjoy po kayo sa inyong karawan. Hindi rin ganoon. Uli. Si Auntie. Si, ano, Merry Christmas Team DFL at shout out sa mga crew ng Aling Lourdes Sari Sari Store sa Captain
Cooper sa bayan. Yan. Hello, hello po Si sa Juan. mga crew ng Aling Lourdes Sari Sari Store. Birthday. Ilan, anong date? Huwag nyo sabihin ko pa. Ayun. Big. And shoutout din po kay Sunny Milo. Ayan, dating mo na eh. Yan. Ninong kano nyo na lang eh. Hindi ko na lang. Well, gabulungan. Hindi. Ayan. Gusto lang namin batiin ng advance happy birthday sa aming BFF. Yan. Advance happy birthday Kay Sir. kay Sir Ben. Happy birthday. birthday po. Advance happy birthday po. kay si BFF. kay BFF slash ni JD. Sir G. Yan. Alam mo na kung sino ka. Sana ay Ingat po. More blessings to come. And yes. At sana ay bigyan ka pa ng ama ng mahabang buhay at ng magandang kalusugan. Antayo. yan, hello po mga God bless po yan. From Ma'am Marilo Sanggalang kay po, kay Piso Yabot, yan po kapatid, kay Jang 24, yan, hello, hello. Ano kasi Adang? Tayo mga Nice to see you back, hello everyone. Hi, Peng, yan, from Sir Nathan Natalio, at kay Ma'am Jenaline Alcantara. Yan, shout out po, Jenaline Garcia. Hi mga sisters sa Thanksgiving and holidays from Ma'am Marie Lopez. Welcome back Madonna from Castro Valley, Yeah, thank you California. so From much. Sir Mario Chico, yan, thank you so much po. Kamusta si Greta, watching from California. Yan, kumakain Okay na. lang po. Ito po, nagpataba. Tataba po ng pisngi. Sige, pataba ng baby. Ay na, uy. And shoutout din po kay Sir Orlando Ancheta. Ako, nagkalalagak mo tam. So ayan, galunok-lunok na. Pa-shoutout sa sister na nag-introduce ng DFL sa akin kay Girlie Orderan Jimenez. kaya natin si Yan. Eunice Shoutout po, Ma'am Girlie. Ayan, thank you so much po. Hulukuhin mo. Introduce. So ayun mga ka-dragon, Sabay ng milk tea kakain na po. kami. Nagpasilip lang talaga kami. Abangan nyo na lang po bukas. Baka hindi nyo nakilala ang aming mga beauty. Yan. Thank you so much po sa panonood. Thank you so much. Thank you po. Ay, kayo. Ay, kayo! Nauli ka manan. Okay lang po ito kami. Data Mag-extend daw dahil tayo. Dati, ano yun yung napapala? Napapala ng tarpungin. Ayan. Yun lang. Okay lang yan. Biskaya. Okay lang yan. At least nakapagpahinga ka. Parang ng may mahaba. kwan yan, may nabasa ako nung last kwan eh. Ano naman yun dyan? Last, ano ba doon, last live namin, pagdating daw ni Madonna. Di Na ba, ano? Sir Gayam? Wala, sige. Hindi, sabi niya kasi, magbili daw siya ng kwan, ng milk tea, french fries, burger, ayun ang sabi niya. Baka ngayon na yun. Talaga si JJ. Mahirap pangakuan kasi ito si JJ. Talagang parang bata na Ito tandaan niya talaga. Saan talaga? Ano? Baka may gas na sabihin. Batiin mo na. Hoy! Happy birthday, Sir Anonymous. Ay, BFF! Talaga ako coverage na naman. Lahat. Kaingay-ingay natin yung nakatulong tayo mga beng. Ano na ba baga yung kwan? Ito, naganirgis nagatapo. ako. Ay, naganirgis kaya. Thank you na BFF. Kuna na. Welcome po. Ano na ay? Tayo.
Mangan kami, gayaw. May kakaiban na eh. Ay, Lichi, naudi ka manan. Alay, walang kutsara yung panatin. 2025 at awang kapay. Shout out kay Bisdak from Hawaii. Aloha. Ay, from Hawaii. Yan. Aloha. Ayan, thank you so much. And thank you so much mga ka-dragon. Salamat po sa pag-join sa ating live. Mabilisan lang tong aming live mga ka-dragon. Manood na lang po kayo sa aming Napapindot. vlog tong kasunod ng ano namin, upload. Bukas may upload tayo guys. Thank you so much. We love you all. Ay,